Baganda umaga mga kaibigan as usual coffee time sa umaga tapos pampagood vibes sa uh, video kahapon maraming nagreklamo uh, bitin daw yung 9 minutes video ko so medyo habaan ko lang nga mga 15 uh, pinakamaba na yung 20 uh, so yung mga hindi nakapanood kahapon uh, yung video ko tungkol sa pagpunta ko sa Amerika. First time kong nagpunta ng Amerika, nag-schooling. So natulala, natanga ako doon. So panoorin nyo. So ang i-discuss ko ngayon, paano ako napili na mag-aaral sa National Defense University. Alam nyo, uh, every soldier's dream ito lalo ng mga opisyal na makapunta sa USA or other uh, countries para mag-schooling dahil napakasarap. Uh, para bang trophy sa tournament, boxing, pag nag-schooling ka sa Amerika. Okay. So, tinyinti pa lang ako, yun na yung aking dream na sana balang araw, mag-schooling ako sa US. Kaya lang, Lieutenant Colonel, pumasok ako, 1983. Uh, Naya, 2005. Uh, Lieutenant Colonel na ako. Wala pa rin. Uh, tapos, kinakantsawan ako ng aking mga anak. I don't know, yung panganay ko ata, o yung bunso na sabi, Daddy, ano ba yan? Lieutenant Kernel ka pa, hindi ka pa nakapunta yung sa Amerika. Si Kuya Filmer, okay, may pamangkin ako, uh, ako ang tumulong sa kanya pumasok sa sundalo. Noong 2004, pumasok siya, tingyente siya, and then mamaya yung unang schooling niya, nag number one, Lieutenant Filmer Macanas Fernandez, Yun. ngayon major na siya. Nag number one pa naman sa schooling niya, eh ang price o ang uh, incentive is schooling ka agad sa Port Benning. So, I think, Georgia ba ito? Schooling ka agad. Ako, naiwan dito pa rin sa Mindanao. O, oh, tumatawa si Lito. So, na naunahan ako ng aking pamangkin. Ano, ano, daddy, what, what's happening? Sabi ko naman, kung mga ganun na ito. what's happening? But, uh, in God's time, sabi ko sa isip ko, alam ko, in God's time. Okay. So, yun na nga. In God's time, uh, 2005 na yun, batalyon commander ako sa Caraga Region. Uh, 29th Infantry Battalion. Naghihirap doon. Ang hirap po ng trabaho ng batalyon commander. Grabe, ang payat ko noon. Karaming kapayat dahil daming stress. Bigla naman lang may romating, dumating na radio message. Uh, direct, Lieutenant Colonel Macanas to prepare uh, ano, uh, uh, this is to inform uh, that Lieutenant Colonel Macanas has been uh, chosen to undergo uh, nine months schooling at the National Defense University Washington, D.C., Oh, to take up the counter terrorism fellows program oh, grabe ito na yung sinasabi ko in god's time halos hindi ako makapaniwala how did it happen hindi ako nag-apply noong una palaging mag-apply kasi may proseso eh pag may ganyang schooling mag message ang uh, headquarters sa Manila ipadala sa amin sa field sa Mindanao ako naman, dahil gusto ko, nag-apply, nagsasubmit ng resume or yung uh, biodata, gano'n, padala doon. Wala mang nangyayari hanggang nawalan ako ng gana. Ito, hindi ako nag-apply. Bigla na lang pinili nila ako. O, oh, yun yung God's timing. Basta, ang lesson dyan is hintayin mo yung timing ng Diyos. Okay. So, may dalawang milagro na nangyari. God's miracle. Una, miracle, yung parang masamang pangyari. But it turned out to be good. Kaya Romans 8.28, ano yung verse sa Bible? Uh, for all things uh, work together for good to those who love God. So yung unang milagro sa military career ko, nangyari 2003. Nag-schooling ako ng command and general staff course sa Fort Bonifacio. Uh, classmate ko dito si then Lieutenant Colonel uh, Eduardo Anyo, Ngayon, na uh, sekretary ng DILG. Mahal. Kasama kami diyan, may pinagsamahan. Dito rin sa Mindanao, ganun din. Nagsama kami sa Agusan, Surigao. So, Nag-schooling kami, bigla naman lang nag-mutiny uh, yung awkward mutiny ata ito ni Trillianis and his group. So, pumutok yun, 2003, nag-schooling kami. Tapos, mga young lieutenants and captains, yung kasama ni Trillianis na nag-rebelde panahon ni President Jaime. Okay. So, bakit sila nag-mutiny? Nag-rebelde? Marami silang reklamo sa AAP at isa na yan yung foreign schooling. Ang isang hinanakit ng mga kapitan uh, mga lieutenants na sumama, yung schooling sabi nila, kayo lang ang nasa Manila, general headquarters, headquarters ng Army, Navy, Air Force, kayo lang ang nakaka-schooling, which is true. Okay. So dahil doon, nabulgar yung ganong kalakaran ako, binago nila yung sistema. So nung binagong sistema, wala nang apply-apply. Ano na, based on records, o on uh, accomplishment, meron ng kriteriya. Titignan na lang nila sa computer sa Philippine Army. Meron kaming uh, APMC, Army Personnel Management Center. Nandun, naka-input lahat ang aming mga data. So, nung dumating yung course opening, counter-terrorism for lieutenant colonels, at titignan lang nila sa management center ng army who are the lieutenant kernels yun na so automatic pag na-assign na sa Metro Manila disqualified ang pinipili yung matagal sa Mindanao eh ako by that time 2005 na no 20 years na ako sa Mindanao 1985 dumating ako dito sa Mindanao 2020 years na panalo na ako ang tagal ko kaya sa Mindanao next schooling Uh, sa awa ng Diyos, hindi naman tayo pahuloy sa schooling. Medals, accomplishments. Alo, nung ni-ranking, ako na ang nag-number one sa ranking. Ang number two, number three, mga PME graduates. So, tinalo ko sila. Ayun, kaya dumating yung radio message. Isang milagro lang yun ah. Ang greatest, the greatest miracle, it's God's hand. Dahil gusto niya akong iligtas. Bakit? Nabanggit ko nung nag-vlog ako na ayoko nang magka dahil for my security matters, my death sentence ako from the communist dito sa Northern Mindanao. Yes. Nung batalyon commander ako, wala naman akong ibang ginawa, kundi tumulong sa mga tao, nag sa mga rebelde para bumalik loob. At ang daming bumalik, ang daming nagsusurrender uh, pinapatayin ko ng pabahay, uh, livelihood, ganun lang ginawa ko. Peaceful approach bang ba ginawa ko sa Agusan Sur nung batalyon commander ako. And naging effective, ang daming nag-surrender at doon nagalit sa akin ang mga sa Sagabal daw ako sa kanilang adhikain, kaya gusto nila akong patayin. Okay, bago yung patayin, gusto nila akong patalsikin sa aking puesto i ako as battalion commander. So, ano ang ginawa nila? May mga, ano, ginamit nila religious. Uh, again, I grew up as a Rio Roman Catholic. Proud Catholic po ako. Kaya ang ginamit ng mga communist, mga madre, mga pare, bisya pa. Ganyan sila kagaling. Ano? Uh, isang madre, nagreklamo sa akin. Nireklamo niya ako. Uh, ang pangalan niya, Sister Mary Jan Dumaog, pat patay na siya. Yun yung mortal kong kaaway nung nasa Agusan pa. Nireklamo niya ako sa bishop ng Caraga region si Bishop Pueblos. Siyempre, yung bishop, maniwala sa madre. Ako, si Bishop Pueblos naman, nireklamo niya ako sa pinakamataas na bishop military biker, Bishop Arguelles. Nireklamo, nakarating ang reklamo kay Bishop Arguelles si Bishop Argeles, nireklamo niya ako kay President Gloria Macapagal Arroyo. Eh, si President Jaime in fairness to him, malapit siya sa mga bisya. So, naalarma ang presidente dahil bishop niya yung reklamo gusto nilang iparilib si Colonel Macanas Agusan. So, ang ginawa ni Jimmy, inutosan niya si Secretary Gonzales, Norberto Gonzales, yung security advisor niya. Okay, Iparilib nyo nga itong si Colonel Macanas sa Agusan, 29 IB Commander. Okay, tumalaw si Secretary Gonzales. Pagdating kay Chief of Staff si General Abaya pa noon, Opo malag si General Abaya. Sir, no way! Ngayon daw ang isagot ni General Abaya. Why? Si Colonel Macanas na lang, sir, ang lumalawa uh, is isa lang si Colonel Macana sa mga talagang puspusan lumalaban sa mga NPA tapos i-relieve pa natin that will cause a lot of demoralization sa mga tropa so nasyak si Secretary Gonzales kasi dinipensahan ako ni General Abaya no way sir so napilitan si Secretary Gonzales pumunta sa Mindanao nag uh, ano ngayon nag uh, fact finding so from my division commander, brigade commander, down the line, nalaman ni Secretary Gonzales ang katotohanan na lumalaban talaga ng harapan. So, na-convince si Secretary Gonzales na there's no way for me to be relieved. Bumalik siya kay JMA. Nako, na no problema si JMA ngayon. Anong gagawin niya? Paano niya mapagbigyan yung mga bisyap? Kasi malapit siya sa mga bishop eh. Nako, very wise si President Jaime. Saludo ako sa kanya. Ganito ang ginawa niya. Para win-win. Uh, in one of her sorties, nagbisita sa Butuan City, Isiningit niyang schedule. Pumunta siya sa lugar ko kung saan ako nag-operate, San Luis, Agusan del Sur, isang liblib na bayan. Pumunta siya doon uh, para Pagharapin niya ako at saka yung madre nga nagrereklamo sa akin. <laughs> face to face kami. Okay. Na that day 2005 yun ha. Naghelikopter siya, mamaya nag-close ang weather. Hindi na makalipad ang helikopter. Nako. Uh, napilitan siya nag-byland. Ang layo ng binay niya, delikado. Just to meet dito of us ako, Colonel Macanas at saka yung si Sister Mary Jan para face to face para aksyonan niya yung reklamo ng uh, bishop okay nagharap kami ngayon yung madre sister Jan may her soul rest in peace dahil patay na siya ngayon okay sa harapan ni Jamie para kaming mga bata sigawan yan. but alam niyo matapang ako nung Humarap na ako kay JMA kasi wala na, marirelieve na ako. Kailang bago kami, bago kami mag face to face ng Madre sa harap ng Presidente May bumulong pa naman sa akin Bata, huwag kang matakot ah Alam na ni Ma'am ang totoo Tinignan ko, wow, si General Bangit ang Presidential Security Group Commander na naging Chief of Staff Sabi niya, huwag kang matakot Bata, alam ni Ma'am ang katotohanan Nako, grabe Parang Texas si Lieutenant Colonel Macanas, huwag kang matakot Kaya doon sa harapan ng Presidente pag nagsalita yung madre again sa akin, sinasagot ko siya. Ay nako, nakakatawa. <laughs> ang presidente hindi niya alam ang gagawin dahil nagsisigawan kami. Away talaga. Okay. So, to make the long story short, compromise. Kasi inireklamo ng mga madre, yung detachment na ipinatayo ko sa barangay na hardcore in PA barangay nandoon yung madre natapatayuan ko ng kapgo di touchmate okay sige iatras na lang iatras okay so uh, nagkaroon ng konting uh, compromise then yung i ako silent si Jimmy hindi niya masyadong nabanggit okay after few months hindi pa naman ako na relieve ito na yung analysis ng aking mga generals kasi nagrereklamo nalaman ni Bishop Pueblos, nalaman ng mga bishop na hindi pa naman ako narilim Tapos, by the time, mayroon akong taning ng buhay. Na ang buhay ko daw, hanggang 2005 yun, ano, mga February kami nagharap ni Jimmy, March, April. Ang taning ko sa buhay, hanggang hindi na ako abutan ng December of 2005, papatayin nila ako. And all indications, nandyan na. Umalis na ako sa aking batalyon Quarters para hindi nila ako mabantayan, mamonitor. Nagkaroon ako ng safe house. Nako, yung safe house ko, uh, na nagtatago na para hindi mamonitor, na monitor nila nandun. Sabi ng aking security sergeant, Sir, delikado tayo. Bakit? Lahat ng aso palibot ng ating bahay namamatay. Binibitsin nila. Alam mo yung bichin na no? pinapakain yes, sa aso? Yes, sir. Hello, sir. Wala nang magtahol na aso sa palibot namin. Yes, sir. Sir, bulgar bu ng ating taguhan. Alam ko, talagang papatayin ako. Sabi sa ko, bahala na. God is with me. Kung patayin nila ako, Lieutenant Kiram, so be it. Hindi na ako takot. Talagang nanda na akong mamatay by that time. So that was already mga March, April. So nung grabe na, yung uh, brigade commander ko na-alarma na rin. Sabi niya, Janie, delikado talaga ang buhay mo, iho. Ah, uh, wag kang magkumbiyansa. Ito. Uh, yung Brigade Commander, meron siyang tanki de guerra na escort kasi delikado siya. Ako, Battalion Commander, wala. Mali, ma konti pa lang ang armored car noon, wala ako. Sabi ng Brigade Commander, si General Leopold uh, leopoldo Maligalig. Janie, bahala na. Sabi niya, ang Armored escort ko, ibigay ko sa'yo. Total ako, hindi naman masyadong kilala. Low profile. Ikaw, delikado ka, papatayin ka. Huwag kang lalakad na wala kang armored car. So ako ngayon, ang batalong commander, paglakad ako nandyan talaga yung tanki de Kaya siguro, sa mga lakad ko noon, talagang ambusin ako. Kaya lang, takot sila dahil nakaready yung tanki de guerra. Wala, ang nangyari sa akin. Ngayon na nga, nung mga Mayo, dumating na yung radio message um, aside sa yung parang pinili na ko, yung according to merits, ito na yung pamamaraan ni JMA, yung AAP leadership. Win-win. Pagbigyan ng mga bishop, yung mga pare, na i-relieve ako. Oh, ah, na-relieve nga ako. Kailan? Na-relieve for good. Ni-relieve nila ako kasi mag-schooling sa Amerika. Ayun ah, ang kwento po, kaya pagdating ko po sa, so malis na ako, August of 2005, lumipad papuntang Amerika. Uh, yung deadline nila, napapatay nila ko hanggang December of 2005, walang nangyari. December of 2005, nandun kami ng wife ko sa Amerika. First time kong nakakita ng isno. Uh, alam mo yung isno lito Nakakita ka na ba sa sine? O, yung nahuhulog na lang na ice o yes, yelo sa taas. Yes, sir. ah oh, gusto mo makakita ng aktual? Yes, sir. ah oh. ako, para kung nandito, natangana naman ako. <laughs> Another katangan. Nung nahuhulog na yung snow, tapos doon sa biranda ng aming condo unit o apartment, nag -file na yung snow ganun. Nako, kung anong naisipan ko. Sabi ko, oh, Commander, Commander, ang dami ng snow, nahulog na. Gaw Maggawa tayo ng halo-halo. <laughs> Kuha ako ng ano dahil kukunin ko na eh. Di ba parang kinuskos na ice? Yes, sir. Yung snow, ganon? Yes, na, na napakapute. Gagawin ko na talagang halo-halo. As in, mabutin lang aking wife. Very wise. Sabi ka, ayaw! Ignorant! Sabi niya, bakit? Marumi yan! <laughs> Totoo ba yun? Marumi ba ang isno? Kasi galing sa taas, kung ano-ano mga impurities na hulog, ma marumi. Nako, kung hindi dahil sa akong commander, wala. Colonel Makanas, tanga. Gagawin niyang halo-halo yung ice marami pala. Okay, so ilang minutes na? 19, sir. oh so, dyan lang muna. Nako, uh, I hope nagustuhan ninyo. Kung ano, marami pa kung ikukwento. Kung nag-enjoy kayo, just comment. Mamaya, gagawa ako ng kanta. Yung last nga kanta ko, ang kawawang cowboy. Di diba, si Senator Bogo? Ang kanta ko naman, kay Madam Lenny. Ang kawawang nanay. Something like that. Okay? So, see you sa ating kanta. I-compose ko ngayon. At uh, kakantain ko mamaya. Salamat po.